Nah inatnya suka patay na rimo. Upama kakapipiyaan ta sa kaya kapagintaw ta. Kaya piyaan ta no kagi hukumatan. Na sumapuso ka sigudar ta akapatay na kepiyaan tao. Gitu. Benin sulita no katawan ato no nita amyan. Kagida ta no makasagad. Na ikakala katano ka kagida no katawan. Gika iya kapatay na lagi daging kutawata aguni pembuata amatata bukutian minayan benian nakatawi amay kay pembuata dinian din nakatawan beden miyaudu winayan lagi dutu amay kumata no mambuga kapatay di tanu din nakatawan barang kadang mat pakatan itu. Uy, tentaron, ayaw mapagino diyan na siya ulan, ada na pagkasubra, ayaw magpuma tentaron, ayaw mapagino diyan na 60-70 rumi pag-aarangan lagi nito mapuswata rumi pag-aarangan ayaw di tadi matero, agropiyaan ko kapatay na sumukme. So adna paratiyan yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Pero si sa hadith na aya kapliyo ang yawa umukmin amay kakawafat na lagi daging kaiyakin amay kapauludin at tuga asa saludin. Miya kayo na sa pugudin akala po daw kapugugin yan. Tapi kapag kapag ka isa kay ko kapulagan dengan kapagkudian may ina makaubang kabukin na kino nagyang koto iropaan yan ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah girunanan itiro ng mga malaika berkaturun sirat Dika dina pengandam, na dika dina pagkalaki, hey niyawa ang mapaparatyaya. Ngayon ito, duduk ka din kukad na naka, hey niyawa ang masusuat, ang beling ang kakukad na naka, ang masusuat ang kamundo. Himo ito, punamaran ka na masusuat ang kasukat na naka. Nami ang kalkulbo. Bulalan na kasusubuan, pananggilain ka, gikot ang mga lalangan, o karibatan ka na, taubatan ka ng balingan ka, Allahu Akbar walillahil hamd. Kakagi Yesu Allah na manapi ang malaima. Yan ang kulbul. Okay, now complicated ang lagi niya kuya, sigurado ka complicated. O pagkar kuning ka ginawa ka, sigurado na kerkena ka. O pembulalan na ka susimbang, di kanya din kailangan ko kalang na suwan ka amay kakabubayaan ka. Ina mo. Emoto, ina iya kapapatay, kedin so kapapatay igiran natin sa babian, igiran natin na sa babian. Unaan, kepakay ang masakit sa tao, ulit na di. Ato na uno ni kukuman igira aso tao na kiadaalan kesakitaan na pungirawa ya Allah na dinin uli naging mo tawa dinin disinda ginawa niya na kukyar diniron ato nono ni kukuman niya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na dunia na kadnanakan baluyang ka sokaw yang buyagakan amak pia aso-aso atraka baluyang kamanggo so kawawafa akhir na punya si ulang mana kamaruna na gusto ko mga diba siya ako kaya dito di Indua Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair wa ja'al al-mauta rahatan li min kulli syarr so dua nan pangnianan
Magisin sumapipya ginonya na busuk kada dahalan na ayak pumang niniyan na maka nagdumur yan ang kuwi kasuat Allah na budunari ayamanan niya na maga nakapakad yang ukalang mo na marata amay ka kusugod sa kanina fitna kenapa kagi niya frustrating kenapa kagi mai-stresi manto kapag problema ni manto okay. Yinan, imam mo na nah, kaya tanong udah, naging kaya makapanta si Ibu Karibu. Hindi kaya Karibu, kakapti ko miyawapan, mga pagari ko, fardu kifaya. Yang mo tuwa kababaluin niya na fardu kifaya li ahlil mayyit. Fardu kifaya si isa giyang kutuwa iya wafatan. Ukurian o kini sampay kiranuno ulama. Ukurian o kini sampay kiranuni imam. Miya pamagusay kiran so kukuma na di ikatayon tayo iko. Ya wafat. Gaya to. Kita no sa malutan no pakakuan no. Pakari na yan. Abi sa mga sapulo apara ka sa putipiyapia. Ino to si imya fardu kifaya ku kiluluton. Ayamanan niya na aya makapagdayon tayong umiyawafat na supiluluton. Kenapa ini si ibu si ustaz, kenapa si ibu ini si alim, kenapa si ibu ini si imam? Nah biasa mga sakulong, ngayon ito, ano tayo mga pikiran? Ustaz Saleh, Ustaz Nasib, unut ya kumaki si isa si Arna lalasin kau naligudakan. Ibu ako yung manto, napa niya puya ko kau? Kagito man ni mana kayo? Ayaw kong nagapag yung nasumong ato matabi sa mga sapulo ko tas sala ginawa ta apong basaan rakitay umuti akong kaki nalalas niya akong kong saya badal so kaya kaya pakang bidaiyan na kagiyang masusugat na kaaranon na kumiyawafat nagiyang mo ito yung kapribong mo nagiyang na ni makamaan ini di mana sugat ya. Nah, antay po kalala saraka, ayaw po kalala saraka na sumagaring ka. Ayaw po kalala saraka na suwata ka. Ayaw po kalala saraka na suluks ka. Di na di magmamanan yan. Kaso sala kawataw. Nung giro ko nilala siya kung manag, giraramita. Na ayaw na rin ba siya ulama na rumawag po siya. Di na di magmamanan yan. Ikadua manaw karibu nakapusa na limo. Kapusa na limo. Atau ni mga pagariak na mga tuan, mga imam swagama Islam na pipero niyan asundero lupa na makapribugay. Makapribugay. Ate tupinuan na karisuin na o mga watak. Nasi mambusi na Iran, nabingyan di pa ni suritan si ama Iran, si umasa kadada alaro, jadi panerapuan, di siya di pamaginapayan, urian niya nasi pulimpusan, akapakapong gunata yun na di kapakai. Pulimpusan na ni mo, na pulimpusan na ni mo kung pagaling ka, pulimpusan na ni mo si Iko, lulut ka, si Iko pagaling ka, si Iko ataka na, ipo na kasakalaka, ito man niyapanan niya, ipo na kasakalaka. Mga ulama, ipo to kaya wataka na, ipo bubula-bula ko na rin kung nurakan, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, umu katawin kayo maanaw ka rin na di po tumamay sa karita, di mana. Yan ang mana ka rin. Inuto ay mapapadalang rakatanaran. Igira sa sabot na sa paratyaya.
Abu pundir kama pada menaranan na ayam kepada mereka na di bawah orang abari juga kalah sa kapatay. Sudah mga tuyong tayong sakari napakakapitan na kasama taduan lawas la ilaha illallah sa kanya hindi manindra pa din. Nuka-nukawan. Pag-iwala ka. Di mga pulaw sudah makakapat sa ada mga tuyong sa mga amigo. Maal ka. Ya penuh pemerintah kaya patay niyan. Mana ka ba niya sulaki? Sa kagaya na banda upama ka 50 ribu na may ito. Alhamdulillah. Berang-berang kasway ni kaofat yan. Nah, ikatulad tinudan, inuto si imya fardu kifaya kung kinuluton, mabais pirsa, pilidang ka. Waya makariguon na kenapa birostad kadirunag bisa na kamatak niya meraktikan na anaulola niya na amarites, congratulations. Mabruk, Allah barik fik. Mamong bulan deh. Ya kalah tujulan. Gila ya kewafat na inuman to ayah subuh anu nabi. Nagupun makata na ang wafat na penggegaanan kaino tu diikang gegaan ka o pa makapaka surga namanya ka surga na upo ka naraka namanya ko ni subala siya ikadu naging kaiyang lawas na kesalin sulawas nasuka kesalin sulawas na kesalin subaw normal. At ikira rin ang kiyapakan ng napia so partner na tingin malo kapasita na good mister na taan. Kaya kami agad doon sa tingin ako da ka pamras na ha. Naging mo to na gibuto niya turugar ka. Nasumiya wafat ano ba niya ikagkusalin ng lawas. Kusalin. Na andi kasalin ng lawas kami ang migar na ketaguan sa salang awabaw. Kesalin din susipatian. Na kung ayaw makatiyunte ko na maritis na problema mida ka. Kapiyong na miyasa din dito si Pata. Kapiyong di pa mo pamumulan doon na hindi na mamumulan doon na piyakan-lakan-laka. Kapiyong na mama ko na hindi na doon na to. Marata kaya pati niya na siguro doon to sa nakaw na pagbuman niya. Di ba diya? Na upama ka sa kaakatawan na kaabkesalin sulawas. Nalo kesekapan, mau di waktu saya budak, nah sisipiran angari ka pagi kato naka mawa go bepugaluya. Ye di dalam kita. Terus dibuda responsibility ta basta adan amawafat na sagatan ni responsibility. Kata ni mga pagriya. Pidiro tayo kagi mo. Kata ni mau beli mo, mialun di syahadi. Amay ka mawafat sumiya wafat. Na amay ka marigug na kasam makapan na kasambuyangan na makasambuyangan na patap pulo. Na kepa kayo tua baluin wanta ang makasapado. Mialun di syahadi. Ino to sa Nabi sallallahu alaihi wasallam buwan niya adin amiyafat as-sahaba Aan Abu Yudan yang nating nabiyan sallu ala akhikum sambayang ini si pagarinyo kaapian ang sambayang ina di kesapaat kakagian na makaarang kolimo sa kanya yung suotang suotang asikat no tao si ikulang hindi na tao na diyanan may pumunok kakagim sikat na tiginawan no tangyan bininyo na ginanong tangyan uriyan niya na sambayang ang tang ginaman no to. Napira rin kumatay gira lalantangan sulalantangan na dama ribu namiya ribu man namiya kapang manapun na nalukat ni subo yan tano udah kapudog desan kapamra kami kapukat iti ko kasi harap butuh niya naging utas siya dahil pananawag naging utas ang buyang na di na nagkagaga ba makasambiyang dahil ilaha Muhammad Rasulullah. Ini sulti pun masjid na dan sulti yang kita padarin yan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini kailangan nakasabot ng mga tao.
Nah, kepasanan sa mga ulama igira sila bigyan siya ng mga piran ni imam. Dahil nga dua, talo. Sumbiyang tayo. Sumbiyang siya. Dahil sabutan ito mga lulot na di nakasabutan ng mga lulot. Kasabutan na yung mga tao. Kung di lang sabutan, ngayaman na yung naging mo ang gawin niya na. Awid akar. Kaya mo ito, inga yakarigo, ingo ito at igo Nabi sallallahu alaihi wasallam, meron, lagi nga iya karigo, andun ni kaprigo si ikaw tao na yun ba? Karigo, kapigo, saan yan din? Din meron bida niya. Kapigo ko bibiyag, karigo ko yawafat. Di mo tumawiso Nabi sallallahu alaihi wasallam buwan ni mawafat su isa ko mga wata yan. Natuloy na katiro yan? Igsil naha bima'in wasidr wabda naha bimayaminihinna. Siya tigian ko kapriguan yung sisaging ka na nawata akan na wakano sa sidr agu sidr kilan yung kuging mo to sidr sisaging mo to akapunggantero igo kataon ni maranaw niya na imo to asidra na ading aboto kay pupuan sa kinga iya ulo sa kinga iya para si punon paibuini wa di Nabi sallallahu alaihi wasallam sa makatalo adi sumu atiye bikiron talatan khamsan au akthar makatalo udi na makalima udi na si ikaw pada kalian amay ka may day niyo ang mapinanglan. At sabi sa mga sapo, ito pa kaya niyo patiyan na kaya dulatan. Namin da aguso normal. Yan ang inipin yan sa robo. Namargan. Na kailangan na mataorong yan sa pregun. Ako po niya nabubusi siya gaging utap ko po sa robo na yamala pala. Kung na din, nakapiupian. Kung nagila na barog ko ako nagita, o manakabubusyan na lumiyo. So dito ako. O di magbuo na miadelisis, sabi sa mga sapulo. Kala nabuon siya. So dialisis siya. Rinakalubuon siya. Paido na ka na, pero mo siya, nakaw na. Miya punot yan, yan ang may kakapan, nakanatagna, nakanaluminyo siya. Sugil mo to'y Peter o Ummu Atiya amay kamaylay niwa mapinanglan. Yun di magmataw. Siko kapigwi siko niya wafat, kapriguon na inudi kap matao kakatawan na kare. So, lawas sa miyalo, kastabi sa mga sapolo, ang uso lawas sa maruga. Ay gira sulawas amiyat dinab kesakit nalilo nakanapunod ako balian. Ana pwede nga sa makalima kami ay doon na po. Yan lo kadas. May nga naging ako niya na sobra sa inarabo may kakuha. Di ba tumutulo lang? So yung mana niyan na yung boto man kung ano to so kasi kung si iko aurat aku pananggila ubadi makasikuay so aurat na so prego na aya dapat na ading amin ko sa kanya di man gelap makuan ini utera ko agama ikaduma mo na mapasak man igiram man ang mamata na at na malurkasan man lupi ako kung siya kubalaka na sabi da ka pulida mato okay, now pa makatulag, apikwan niya sa Canada, kung makukuha na. Kaya gira ko na ikikirita man na rin ko ang malukang pikira ada pud masajil ka mamato na ikapulito mo nun, tabi sa pakasapulo. Sa lako din. Gino ko ito dapat, nakaglag. Kila niyo mo siya kawan. Ginabi, horka. Ad na matatag sa bigyan, lima, ad na may bumungkoso. So, paguna sa dina iyakawanan, agi ito din mo manisyo natakapigutan. No? Kauna naging iyakawanan, kauna ano ito na,
maka pagabdas ka kaging utoy sunnah, pagabdas ta. Yun mo yung sunnah, apakah pagabdas ito, niyawa pa. Iyan utoy ay sunnah, na pagkuna, pagkuna naging kayatian yan. So kapag ni si ikotian, nagibu ang kapag ni ron. Ngayon mo ito gibu ang kapag ni ron, na pagkaparataya kami, gira kaya pasapasangan ka, papasangan sa tao na makaagasibunin. Nasi ko kapakaagasiyan na uwad na kagasiyan na kagasiyan. Nasi ko kapatay, nakipatay lagi dito. So upang makaad na yung aluminium din, nayabo lang po lagi ko kan dito niron aluminium. Nagpapakapasan. Kaya niyo si ko video, asara magiraw saya, na maluyan ko dito na nanatiyan niya. Lagi ko tumambuhi, so punote ka na sirup niyan raw ng bidaman niya no ad na aluminium. Nag-YouTube pa nakapakanin niyan ang yung butuan najis. Ako ga parang nakap. Ubaad na maglugan maka. Katabi sa mga sapuguman na inutoy tirong tanong. Magisin so bibiya ga gusto niya wafat, sistingin nga dahil kudong ga. Napanuti ka niya nga ginawa mo, ubaad na paliyo. Magisin to. Saka na maar na ka, nasa kanya na ka niya pun maar. Logical dia pag-usap na naman. Sabihin mo ito asara, kadagnan na ka saya, mapanguan na kaunkuha, may ito, may na. Sabi niya makin din saya, kapag bangkali di makuha, wad na bibabang aluminium. Ano ba kailangan nila mananina, sobra kasama yan, ulitan, at nami, anak bakali yung nakarawag, mbuwata ini na kailangan, ubukaw, gusto mo dyan ako. Ano dito? May ito. Idom niya siya sa buba na magdanyan na kinonagay mo ka na jis. Na upuan niya na siya kapupunin niya nung napakapagpunin niya magabdas. Pag magabdas, mapamumugod niya, kuhan niya sa kuhan niya nabigyan para siya. Saging nga mga lima niya, kapag kapagabdas siya, nagusagin nga mga skin ha, ipuun niya saging kaya ulo niya. Ilanin mo kasi ko video. Naging kaipmanay-amanan niya na kawanan niya. Una na to, ayaman, hikmah, akabituwiro o si iko upas, na para doon pagkatago si iko lawas ang marsik. Diba? Naigira ko na subtugot na upas na libakar na hindi siya po lawas. Ito'y pura umangan roho. So, uwad na ukit, di ka bersiki pati mapasang ubapay kuha na kasaya na piyaka klit na kaubunan ini kuha naman manjiruman. So, uwad na mas mapya okay taka betuga o gusi ko masa akapriguon na gilti mapya. Kadi ko salod na so pagkapuno na ini sabon na kaonsidro wantro na kada unang tugal. Saya saking nga kawanan na kaliden saking mana diunian na kaliden na ayaw pa na ng gilaan naging utuwang kailangan ng kasasapangan sa aurat yan. Al-aura al-mughalladha. So aurat ayaw maanan yan na ikapakaya bamaylay sa nakawataw. Saking kaya mama na saking kaya puro apusad tama saking kaya labot naging utuwing sa pangan. So mga boy, nakagiyang taman saya na taman sa bubat na ginutoy kusa pangamakagi din ako na aura mughalladha. So katanong man na yamanan yan na tanabo ini aura mughalladha kaya si isa din ang mga rarugdan kasi isa din kaya puro apusad taman saya. Na kailangan ito nakasasapangan. Kasapangan pipiya. Dia butuh satrul aura. Pagandudan tanong man inu to haya peka ribuun na lulut yan nakakagito na buto orat kakakilan yan. Namapanawa. Ito yung bidaro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sumama na di kapakayaban yan na mailay. So aurat talaga din na mama. Sumama na di kapakayaban yan mapangapo pasulan din na mama. Ini tuh kailangan na makasunod sa gelap, kurka.
Inu tu kakak yang kena bunyian mahram lagi ko tu dapat ake mga pagariya kailangan ang kasabutan niya. Lagi mo tu ba salah ka wakap ko sa buton kaba ayaw mo kari una sa mga imam sa katanwain. Ayaw mo kari una sa mga ulama sa mga tuan kanaba. Kaaya bisa nga si responsibility siya mga anak superior a kilulungan. Sirampan kesekatan saking uta fardu kifayah. Ame kamu saya kira na sirampan kedusa. Siran kedusa. Lagi ngutu mana fardu kifayah. Ame kali minggu lalan namanya dia bisa siran. Nanti ame kayak biru kira na bingakiran ditero. Amane na dirang pudulan. Siapa namanya Aisyah? Adi. Akhiriku nasisita min sama masjid na mata ang apian lagu yun mga pagarinyan na so imam siya ko masjid nag-esyon na ako niya ginalay hindi ako hati-hati ginapian lang yun mga pagarinyan palang yun damang buti ginapian lang yun at hindi na, ayaw mo na problema na lima, hindi ibigay kira sa mas dito. Ibigay kira na, hindi na ayaw mo sa anak tingin na mapaksa. Mata na, isa kagaya, isa baminta. Isa Masjid Ar-Rahman. Ginawa nila. Paano nyo man pikiran? Ginawa nila anak, upama naglupa kayo sa mulo na. Lagi mo dito sabab pedun ko kia awat si iko sabut ko agama. Ay dito na pala dito mo bukit tiga karena betul itu sih. Kasatan na miya kapira kan din mamugiran mo sa lagi naging kapusya. Ay bebo na yang kira man na basta sunit suya, narila ka na pamataan ka di kung pray dito na bubiyo ka suya nga. Api ang sunod na titaron na. Basta di sumbayang na ubani yung rata ginawa niyo kadiya kan pregogon abu dia kan sumbayangan na kay na anak paganada niyo romi ko gusto ng bayangan niyo kasabayan na niyo marin. Kaano man na kapurati ang tanong mga tawa sumbayang ano pagisti ka makano sa gingay sambuyan ame kami akap lagi so di ipir dia gusto di ipir dia na pagising kami pre kami ipir dia pagising kami mana niya na pipia di nah kenabanan unfair kenabanan karata o agama kenabanan karata asa-asaan ayamnya maanan yan napabari ko na purong ka na piyaka paudi ka purong na ayaw pera rigur ka na sulit yakatan ya suwayan upun eksperimen tangannya dito niya maanan purung ada piyaka, kau di ka purung nama tanya ko kasap yang reka, naglupa kaya rumo ko kadinya nakatan ko kasap yang reka. Nana. Mantong nasa buta ni ini na masuk piyaka. Nah, mapugis kay taw. Makuan kay taw mera, mapiad na ka ko ano, bugile ka din na nakalalangan yan. Sa kanil po niya, bugin na. Nabayama na kibabanin taw, naging utami ni masiko masjid. Nabadal tigan na kay sa dun na minikuan na kami ro si jadi utang masjid kami Masjid Ar-Rahman kaya soalnya kami masuk kaya tidak jika na tahu ni ada yung mga lulot yan kaya wag kinakatya di sini do bogi de din maraw amata ang adna kelak sa tao abang makailay sa niya wala naging so pagkanero na po kayo na di niya na gimo to kilay ka, kaya po tayo manan yan, sa kanya kawana, sa kanya diwa, kuriyan, o kaya manan yan na, kaya pakapagdasaw. Adin ang masala, apagod yun sa masala, so kapagod isi ko sumpayan, may karabulabong, ay hindi kaya si sa kanya porok, na maging niya sumpa, sa kanya kuhan si ino ko pa kaya batan, ino ko pa kaya panganukuhan, ino ko pa kaya ako ano susi sa kanya erka. Oto, kakagiyaman na nila po si usunan al-fitrah miya dulu katirusan ugai na so
pada ko mga ulama na aya reajihiran aya pitirugiran na kagiye ginan na pada ko kasya kudwi ka pia ekonomiya wafat kalagi dulinim pio na sokya ko isa ginga iya erkian kalaki albat isa ginga sumpa iya sa puro kaya kanu kwiro na pwede na ko kakapilin pio na mapapakai ugain na ipilabang abdiyan aging kumpagin. Ibungon, ang may ipilabang mga buka, padiyan. Hindi mo ito ipitiro, ang ulama. Ugain naging mo ito ba, adun dinagigin na di na nang kapaka labatan. Siya nga ba, pero na ang dunan ang maskala at na buminira, na baong kulba at peso ka nung unin. Adi ko mga ulama. Wa qawlun li Shafi'i, katurok na nan. Siya ko madhab ang Shafi'i. Ugain na araje, siya ko Shafi'i na, niya pakay. Siya ko madhabiran naging opitin kito. Ginani, katuro, sisa, hambal, ginopit pero na. So sisa, Shafi'i na dunan ang katuro, okay, tinuloy ayang bidaan uba iya gusto mama naging uto ba ayak kaya din sa hadith na pulot na naging kaya bukihan sa para talaso azafir pulot ang konso bukihan sa talo isa ging uto pulot taw si dun ko ay manan ging uto wada Nabi sallallahu alaihi wasallam na piniki palot yan naging kaya bukian, ano ni umang nun, ano ni mapapadali mo, yung utoy may alis isa, hadith. Isa ko bibiyog na di pulot, o na ba di pulot, so pagkuhan na sulam pidin naging uto bukian. Di sulam pid, siya na ba di sulam pid, yung utoy may alis sa hadith, kay matro na apubusar na sa lampaw, apubusar na hidban, sa king uto maseran na, kasulang pwede. May alay siya ngayong ito hadith na sulang pwede subukian. Kenapa may alay rin na upamakabibig na sulang pwede na igidiyon mamuli ay na dito na sulang pwede. So ginan bidaan uba aguso dato. Ako geng ito akatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam ij'al akhirahunna kafura. Imo to kafur na perfume penutup bilay ni ruang maputi so sidra na gedung amay kami alimpi umya sigurado umya alimpi gigi lawas begu umya wafat naging uto ipig punalas na mamot mana ni naging uto yung nagkita kung sa mamot para mamot ang ina yan lawas ayun ito nakagi umegay pelebong suy pelebong napagilay ululot yan adong makailay napagarkan yan pen sa din kaya benang ate para mapia ka abon yan. Ako giyang utong pagtubuang pensa kekamutan ayam mana ni naging kaya mawagi sujud. Yung kaya benang, yung kaya limanian, yung kaya lab, ako giyang kaya mana ni nasu, la mo na sujud. Na pagtubuan ito sa pangbawan mapia. Kaya lo na isa hadith. Kaya niya naging utong akatupanon, tupanan aya ipkepan na telo inuntabu amay ka mag-ihram. Kaso mag-ihram, niya pa kaya dua-dua. Miyawlo na si Kuma sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ad na miyawlo puntanya, niya wafat. Kagi umawafat, at Nabi sallallahu alaihi wasallam kapanan niyo si iku dua timanan ditar. Ayamanan yan na, so ihram yan. Kakagi dua so ihram. Diwi dinampi, didaran sa baba abit sa pangsapurok, nagyutubu ini kapanon. An makasaksi, Abu Bidil penuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala tukhammiru raksahu. Amay kapulo tanagin mo pwede kapanon na maputi, na uban yung sapang uban yung paluti aging na naulunin saya. Kaan matendu, amia gumranu miyait, na ayak kaya patay niya na numanay. Abu Kab yeso hukuman, udinya di kapag ihram na di ko pakai bumatwa naging utong. Diyo tulong bermamuk ini kapanon kaan di ko batal aging utong. Yan ay yan apiapan niya wafat na anyal makwaso balas. Diyo mo ito yung bidanya lang ato daw suba inasan ay kapay niya pernah mas makapal ka andi tudiyong pa udi na di ke
api apa na gi mo pipitiran na mastaran bisiar kanya natin udi na upang magikinang lampan sudah to na taluna kepakay. Kaya mana niyan dia makikita ni Buya Bibia si ko ipagsintano na yenan imagtirutano si Muhammad dan si Wakapan telo mabuti again nabitir Nabi sallallahu alaihi wasallam gitar kano o mga gitar na maputi na bugi ito kan kapan niyo si iko niya wafan kano. Emoto ginang isamaray sa kinga iyamanan niya niya pamabusitano na apya si itaman kagayan mana niya na pada talang niya pwede sugibo kaya di kasalang itanoron may experience na na para niya salo sa ugo so saguton na si tanubigit amanay yung kain na ayang udat na pahay si tanong. Wah.